Yo, what's up? Mga ka-Arvs, another day. Back to work. Kamusta naman kayo? Lalo na yung mga nasa Bicol dyan. Pinaanan ng bagyong Rolly. Pagdasal natin sila. Sana makabangon mga Oragon. So we're heading to the area again. Paranaque. Always naman. Uy, madilim. Sa Pote Road na tayo mga ka-Arvs. So kung bago kayo sa channel ko, syempre alam nyo na. Please like, comment, pwede nyo rin i-share, then subscribe na kayo. Let's do this. So, parang malapit-lapit na tayo sa Alabang sa Pote Road. Syempre shoutout sa grupo ko Solid, Team Paangat, Motovloggers. Solid yan. And shoutout din sa Speed Up Community Riders Club. Makakasama rin ako sa mga susunod pang mga rides. Sorry na. Siyempre shoutout din, may nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout kay Josel Santa Ana, dati kong counterpart. Musta pre? Alright, medyo nagbi-build up na rito. Marami ng motorista. Alam nyo naman, Alabang sa Pote, traffic. Ano bang makikita natin sa Casco Market? Siyempre, mga riding gears. So, tignan natin. Sana affordable lang. Makabili tayo kung may pambili. Sana may pambili. Kahit gloves lang. So, SM South Mall na tayo. Malapit na tayo, 250 meters na lang sabi ni Waze. So north, galing tayong north, pa south tayo, left side siya, palagay dito sa mapa, left side. Hanapin natin, lapit na tayo. Casco Market, Las Piñas branch. Uy, 100 meters na lang. Siyempre kung pa north naman kayo, nasa right side nyo. Alabang sa Pote Road. Ayun, nakita ko na. Tabi pala siya ng Luzon Development Bank and Echano Dental Clinic. Okay, left turn. And here we are, Casco Market. Nandito na tayo sa Casco Market, Las Piñas. So hindi natin naabutan yung sale nila ng mahal na araw. Pero tingnan natin kung makakabili tayo. Ayan yung mga riding jackets nila. Ayan, ito riding pants. Ayan mga waterproof jacket nila. Ayan, may puti rin. Yung mga bags natin sa pag-drive. Siyempre helmets, NHK brand.
ganda nito. HJC CS15 4,500 pesos. Ibang kulay. Well, 15%. Full shirt pa ako. Okay lang ba? Okay lang naman. Parang okay nga lang sa akin. Fit na pag-ibig. Walang fit talaga. Ganda ah. Fit to. Kompleto naman ito ma'am ng padding eh. Right, KYT. Hello. Kulay ni Rocky. Alright guys, gloves, Benkia gloves. Surot nga pala yung anong niyo ma'am? Anong name niyo? Beverly. Beverly yan.
pruta. Benkia. Ayan, i-adjust namin yung sa elbow niya, yung elbow pad. Hindi kasi ako marunong first time. Ayan po. Pangalawa, tutak niya. Ayun, kasi ilalak mo na. Opo. Doon na siya mag-i-stop na, lalo na angat na siya. Maririnig yung hand po pag Yun. angat po. Tapos yes. Yung 7. Ano yung dalawa lang yung adjustin mo? Opo. Okay na. Ma'am, anong oras kayo bukas dito? 8 to 6. 8 to 6 everyday? Yes. Everyday open sila, 8 to 6. So mga carbs, kung kailangan nyo ng riding gears, dito sa Casco Market, Las Piñas, Alabang Zapote Road lang, waste nyo na lang. So ayun mga carbs, nakabili tayo ng gloves natin. Siyempre, why not invest to safety? Siyempre, safety first tayo. So yun lang, pakita ko lang sa inyo yung laman ng Casco Market Las Piñas branch. Marami pang mga shop na mga mura at mga quality yung mga riding gears nila. Kung susunod visit ulit tayo, comment nyo lang dito sa baba ng video na to kung may mga suggestion kayo na pwede nating puntahan. So yun lang, peace out, ride safe always.